Annyeonghaseyo everyone, this is Angel and welcome back to my channel. So for today's video, this is a graduation picture ng kapatid ko. Since pandemic nga kasi, so hindi nag-offer yung school nila ng graduation pic. So nakaisip ako ng magandang idea, which is kunin namin yung photographer ko ng birthday ko. Kasi Ate Rose, ayan guys. Ayaw niyo magpakita. Ayaw niyo magpakita sa vlog. Nahiya siya. Pwede niyo siya i-PM sa Facebook page niya kung gusto niyo magpa-picture. Take note guys, this is a DIY graduation picture. So ang ginamit namin na toga is palda ni Mama. Hindi naman siya halata sa picture. Hindi ko alam kung mahalata niyo ba kasi may mga video din na tayo ipapakita. Ito siya guys, square pants siya na ginawang toga picture pa. Ay, toga picture. Ginawang toga. Kasi nga, wala kami maarkila na toga. So, ito na lang ginawa ni Mama. Yung square pants niya, winasak niya, tapos ginawa namin toga. Which is successful naman. And then, nakakita din pala kami ng belt na kulay dilaw. Alam niyo yung nilalagay sa Ayan o. Belt niya sa palda. So, alam niyo yung ginawa ko lang siyang pabi. Ayan. O, diba? Ang ganda. Parang graduate. Ano pa pagay? Yaka lang mo na bilang. Tingnan mo. Dami naman. I mean it.